Okay, so let's eat, my dear countrymen. Ito na po yung ating recipe. Yan yung tinatawag naming gakong. Yan. Po, nagimasa mayang. So let's eat, my dear countrymen. Bakit? Kaya mo ti gakong? Bakit? Kaya mo ti gakong? May kamangalan. Ayan. Unahin na po natin itong may bugi. Ayan. Ay, pare, pare. Napudot kakailan, napudot. Yung may bugi mga kailan eh. Wow, look at that. My goodness. Apo. Tatama lang sila tigakungon. Yan yung masarap mga kailan, no? Nagita. Dati kung namin nga bugi. So pag kumakain tayo ng ganito mga kailan, check lang natin kung may mga insects na nandun sa kanyang bituka. Tanggalin natin yun. Ayan. Kahit kami bakal ko. Mga bakal. Tingnan nyo naman yung mga bugi mga kailan, no? My goodness. Tanggalin lang natin yung kanyang bituka. Malakan. Dapat tugaw ka At nung makita damo ti lasbang di bakit ko. Tarumpam! Yan na di ba ba't? Talay, kamu ipakita data. Yan laro. Yung mga lakad kaya mo Nagdarak ka lang laro. Hala. Dati na imas taktul. Stolan? Ikatam yung tiyan na niya. Uy, katamikan na. Naglakinan na Ay, kinang na yan. Yan. Ito kasi, meron silang mga kinain. Yun yung tatanggalin natin. Yan, yung kanyang bituka mga yan, no? Pero kung wala na, pwede nang kainin yan. Tulad na yan, no? Pwede kita yung ngilaw mo manaktak. So, bale wala po tayong dahon ng saging ngayon kasi medyo nakakahalata na yung mga kapitbahay ko. Naubos na yung dahon ng saging nila. Baka ako'y mademanda ng illegal logging of banana leaves. Dati po mga kailian, nung bata pa ako, yung gakong, ganito lang siya kalalaki. Yan, ito po yung native. Luckily may nahuli pa akong native. Yan, maliit lang. Kasi yung nahuli ngayon, ito na siya sobrang laki. So, compare na lang natin. Ito po yung native na gakong. Pero during this time, hindi ko po alam kung bakit sila lumaki ng ganito. So, try natin tong native. Tanggalin lang natin yung bituka niya. Yung bituka lang naman yung tatanggalin dyan Yan. Kung gusto nyo sausaw sa suka, pwede. Pero ako, okay na ako dito. Yan. Yan yung native gakong natin. Boy nagnanam. Po. Bagim na to yan. Bagim amin na to yan. May bugi yan Bigyan natin kay Bakit. Gusto niya daw yung may bugi. Ginokan sa mo, Bakit? Akiyaski ko agad yung mga ngilaw na. Yan, may bugi din to mga kailan. Yan. Kinuntihan ko lang kasi yung hinuli ko nung isang gabi kasi akala ko ayaw ng asawa ko pero gusto niya pala.
Hopefully umulan ngayong gabi para makapanghuli ulit. Gekong. Hmm? Ito katong kachan niya. Bibito ka na ah. Ano ka mo itong sida? May native ulit tayo. Ayan. Maliit lang siya. Kaganda kasi dito, tatanggalin mo lang yung bituka, then pwede mo nang isubo. Itong malalaki kasi, medyo may katigasan yung kanilang buto. Ayan o. Hindi pwedeng kainin yung kanilang buto. Medyo matigas. Po ya. Tanggalin lang natin yung bituka niya. Actually malinis to mga kailan kasi ano, nung hinuli ko siya, hindi ko siya linuto agad. Nagantay pa ako ng mga 2 days para may labas nila yung mga kinain nila, tsaka yung mga ibang dumi nila sa katawan. Nilagay ko lang sa timba, and after 2 days tsaka ko lang niluto. Yan. Doon pala. Bacon. Mas naman nagsilaw na rabi, na mas mas. Kaya ko tayo puro bugbog yan. Kaya mo pa bakit? Ado pa eh. Diyan may boss na to eh. Sabi ko sa'yo, masarap yung may bugi eh. May bugi rin siya, pero hindi ganun kadami. Saan naktog silaw na rabi ka wa? Dito puro bugbog yan. Simple lang naman po pagkain dito. Yung bituka lang yung tatanggalin. The rest, pwede nang kainin lahat. Yan. Laka, malaka. Tingnan to laka parang team konti kameran. I'm your husband and you must be proud of it. Nga po. Bugi kaya mo, wala sa pulang ka. Ewan, bakit? Latag mo na. Gamma mo yun. Dalusan ka. Madim kaya ke nga ron. Tungga kong kasi mga kailan, tsaka lang siya lumalabas pag tag-ulan. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga ibang kailokanuhan nito. Sa La Union, ang tawag nila dito, batog. Pero dito sa amin sa Abra, we call it gakong. Yan. Yan mga kailan, so tapos na po tayong ulit kumain. Alam nyo po hindi naman po tayo kalakasang kumain. And my only purpose is to showcase yung mga pagkain namin mga Ilocano. This is one of our exotic food. Yan. Gakong. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe. At pindutin na rin po yung notification bell button para maging updated po kayo sa aking mga bagong uploads. So once again, thank you and God bless us all mga Elian.